Agkantatay, agkanta ken agrayo kayo itiragod da kayo nga Israelita. Agragsak iti amin a pusom Jerusalem. Impanawan ti Apo dagiti gumurgura ken ka, inikat na amin akabusor mo, adakan ka ti Apo nga ari ti Israel, awanitan ti gapu ti pagbutngam. Dumtengen ti tiyempo nga ibaga iti Jerusalem. Di ka agbuteng syudad iti Jerusalem. Di mo ipalubos amalpay dagiti imam. At dati Apo Diyos mo iti danam, ti bilag na ti mangtadken kay ti baligi, agraguntukot si ka ti pagragsakan na, ikanakanto iti baro abiyag taay ayat na ka. Agkantanto asiraragsak gapuken ka. Naragsak akas kadagiti tao a makipesta. Kunati Apo, ginibusakon ti pangta ti panakadusam ket iknikat ko ti panakababain mo. Umayan day tangal daw, dusak to amin namang ngilupit-lupit kan ka, ariatek to digiti amin na pilay kat yawid kon to digiti naitalaw at tao, pagbalinek to adayaw ti panakaibabainda, kat raman to ida tintero alubong. Umayen day tangal daw, yawid kon to dagiti naiwarawara ang atat tao. Pagbilin ka nga
Agdindin na magken madaydayaw kadagiti amin at tao dito'y daga. Makitam to ti pinakaisubli ti sigod a kinarang ay mo ti apo tinangibaga iti daytoy. Himno pinagdayaw intay kantaen intay amin agrambak. Itaya pinagrapak, tiari tayo nayanak, kapyatan at nasarap, dayawin tayo mo. Tuwinubong agragsaken, tayo kanta ni Angel, ni Jesus na yanaken. Ijay iniamenen, ni Jesus ayanaken. Ijay iniamenen, iti gloria na imay, tapnumis palendatay, isuro na tinanan, pakay salakanan. Nayanak kasi ni Diyos, Emmanuel na manupod, nagragsak tayong arot. Nayanak ni Jesus, nagragsak tayong arot. Nayanak ni Jesus, ayaw ken abukap niya, tibukbuk tung tiama, silaw ken yaginden na, titipus tingan na. Alangat kataentay, sayaw sadyay kamatwan, imbag kapyat ti umnay, ito'y lubong na wangay. Imbag kapyat ti umnay, ito'y lubong na wangay. Agkararag tayo. Lord, lumalapit kami sa iyo ngayon na may mga pusong puno ng pasasalamat at galak. Salamat po sa kaloob ng buhay, salamat sa bawat isa na naririto ngayon. Panginoon, buksan mo ang aming mga puso at isipan upang tanggapin ang iyong salita, marinig ang iyong tinig at maranasan ang iyong presensya. Naway ang oras ng pagsamba na ito ay maging oras ng pakikipagtagpo sa iyo. Panginoon, pagpalain mo ang aming pastor na magbabahagi ng iyong mga salita sa amin. Patawarin mo po kami sa aming mga nagawang kasalanan sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming dalangin. Amen. Jesus, oh Jesus, dengkem dawat mi. Jesus, oh Jesus, dengkem dawat mi. Amen. Good morning! Nasaan yung mga pupils ko? Huli. Halos di ko marinig yung bati nyo sa akin eh. Good morning! Ayun. Naimbag nagsapa kada aming kakabsat. Good morning po.
Welcome to the Ilocano service of Nax United Methodist Church. Ang Ilocano service na ang dumadalo ay 90% hindi marunong mag-Ilocano at hindi nakakaintindi ng Ilocano. Sa mga taga Baguio Episcopal area, naka-live po tayo sa Facebook ng Baguio Episcopal area ngayon. Welcome po sa Nax UMC Ilocano Worship Service. Saan kayo mas daaw na apay nga trilingual kami dito eh. Takasin ako nakita tay, kaadwan na taga-tatendar ti Ilocano Service ni Nax, sanda ang makaawat ti Ilocano. Ngamin ininutin nga mawawatan da. Unti-unti nakakaintindi na sila. Yung iba, unti-unti nakakapagsalta na rin ng Ilocano. Gawin nating mission to, mga kapwa Ilocano. Yung mga Tagalog, turuan natin silang mag-Ilocano. Pwede po ba yun? When? Anong when? Di talagang Ilocano, when. Ang talagang Ilocano, when. Though may mga bahagi sa Ilocos Sur at sa ibang bayan na when. Pwede po bang malaman kung sino mga first-timers dito? Pwede po ba kayong tumayo? Lahat ng mga first-timers. Yung mga taga-Muñoz. Muñoz, Quezon City ha, hindi Muñoz Nueva. Yes, yeah. Sige po. Pwede po ba kayong tumayo at pumunta dito sa harap, lahat ng mga first-timers? Kilala ko mga mukha niyo, mga kapatid. Kilala ko kung first time kayo dito o hindi. Sige po, dito po sa harap. Nasaan na sa Ate Marlene? Diyan lang po kayo. Ayan. Pakihanap po sa Ate Marlene. Ay, andyan si Mudra. Ipinasa pala kay Ate Mudra yung trabaho niya ngayon. Ha? Sige. Bigyan natin sila ng mahiwagang ballpen. Ang limited edition ng Nax UMC ballpen. Ayan. Bigyan mo silang tigisan, ate. Ayan. Salamat po. Yan po'y bilang remembrance nyo sa unang pagsamba nyo dito sa Nax United Methodist Church na kasama kami. Welcome po. Welcome po muli sa Nax UMC. Batiin na rin natin lahat ng mga habang nandito sila sa harap, papuntahin na rin natin dito sa harap lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Lahat ng mga birthday celebrators sa linggong ito. Aba, dumating ang birthday celebrant. Hello? Dali nyo dito sa harap. First birthday ni JM. Ngayong araw na to. Ayan.
Sa linggo ding ito, birthday ni Paul Mark Garcia. Sino kaya yon? Lilibeth Rodrigueza. Yus Emmanuel Emuslan. Ayan, si Jesmar Galnato Gandeza. Alfonso Go. Alaysa Maris Gadla. Joanna Leslie Ganiban. Baby Ruth Rodrigueza. Dexter Amarillo. Lorema Dawa. Andrea Armelclo. Jonas Salazar. Nika Busarong, Villamor Barriento, Mark Daniel Tabili, Corazon Sansano, Vivian Joy Paras, Rosenia Aguilana, Joseph Christian Asuncion, Jasmine Ferrer, Jemenia Ferrer, Carlo Domingo. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kanilang birthday ngayong linggong ito na hindi na pangalanan? Dapat kadyag kasangay dita, birthday dita. Ang ating liturgy, si Allen Joyce. Bukas. Ang ating liturgies, mga kapatid, nagtataka kayo siguro, bago mukha, sasabihin nyo. Madalas po siya sa Tagalog-English, pero taga-Isabela po yan. Si Allen Joyce. Nag-aaral ng Aeronautical Engineering sa Full Angel University sa Angeles City. Meron pa po ba? Sige, kung wala na, kantahan natin yung mga birthday celebrators ng birthday song at sa mga first-timers ng God Bless You song. Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless you always, God bless you always, God bless you, God bless you, God bless you always. Happy birthday and God bless you. Sa mga nakasubaybay po online na nagdiriwang ng kalang birthdays, happy birthday na ragsa ka pa nagkasangay ka na kayo kakamsat. Sapay tati apoy paim na taglaplap sana na parabor ka na kayo, kasrambakan nyo ti panagkasangay yo. Can we just extend our hands toward them as we pray for them? Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan at ang mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang karawan sa linggong ito. Dalangin namin, Panginoon, ay pagkalob mo sa kanila ang espesyal na pagpapala, espesyal na biyaya. Salamat po sa buhay ng mga kapatid na ito na nakasama namin ngayon sa pananambahan, sa unang pagkakataon. Nawa maramdaman nila na sila ay hindi iba, hindi estranghero, kundi bahagi sila ng pamilya ng Knox United Methodist Church. At mula ngayon ay magiging bahagi sila sa Ilocano Fellowship ng simbang ito. Nawa, hindi itong una at huling makasama namin sila bagkus itong simula ng panibagong relasyon, panibagong kapatiran. Ganon din, Panginoon, ipagkaloob mong espesyal na biyaya sa mga kapatid na nagdiriwang ng kalengkarawan. Denggam mo apo dagiti karkararagdaken ka. Denggam dagiti ararawdaken ka. Patgamo apo dagiti dawat da. Kastamat dagiti naganak ken may patpatag kadakwada. Agraman dagiti kakamsat nga dito online. Ipaimot espesyal na parabor kada ito'y kadiwapo ti sagot mo kadakwada kasagkasangay da. Inagan mo Kristo dayto't kararagmi kat pagyaman mi. Amen. Happy birthday and God bless you. Imbitado daw po lahat ng may baon. Imbitado po kayo sa birthday ni Badong.
sa birthday ni JM. Doon po lahat tayo sa Holy Club mamaya. Pagkatapos po ng ating pananambahan ngayon, ay ang ating Ilocano Fellowship Christmas Party. Doon po tayo sa Holy Club. Kaya sana walang uuwi. Sama-sama tayong magdiwang. Ang nakalista na sa amin ay mahigit 100. Ilan na, Ate Marlene? 100? 132? Mas marami pa mamaya. So, we're expecting around 150 to 160. So wala pong uuwi, doon tayo, salo-salo tayo lahat doon sa Holy Club. Kung paano magkakasya ang Holy Club, bahala ng Panginoon. I-expand niya, palalo, i-expand niya yung lugar upang magkasya tayo lahat. Salamat din po sa mga sponsors natin para sa ating Christmas Fellowship. May mga ilang paalala lang po tayo. Bukas po ang simula ng simbang umaga natin, December 16 hanggang December 24. Alas 5 po ng umaga ito. Tuwing alas 5 ng umaga ang ating simbang umaga. Hindi po gabi. Simbang umaga po tayo ngayon. Hopefully, 1 oras ito para pagdating ng alas 6, tapos na tayo at and then, we'll have our breakfast at nang yung mga pupunta sa trabaho ay makakapasok pa rin ng maaga. So, December 16 hanggang 24 po ito. December 18, isama po natin sa panalangin natin ang Christmas Fellowship sa Magallanes Mission sa Magallanes, Cavite. Pupunta pong ating mission team doon para sa Christmas Fellowship nila. December 21, ito po yung Christmas party ng mga kababaihan doon po sa Holy Club. December 22, next Sunday, joint worship po tayo. Next Sunday, alas 9 po ng umaga ang ating joint worship. Pero meron pa rin pong dawn prayer kasi ito yung ating simbang umaga, alas 5 yon. Pero sa pagkatapos po nun, makakatulog muna kayo sa mga gustong matulog at gumising kayo, bumahon kayo ng 8:45. Kasi yung iba manggagaling pa ng Bulacan eh. So gigising yan alas 2 o alas 3 at nang alauna at nang makarating dito ng bago mag alas 5. So yung mga gustong matulog pagkatapos ng dawn prayer, matulog muna kayo. Medyo mahaba-haba yung tulog nyo kasi alas 9 pa yung simula ng ating pagsamba sa darating na linggo. Joint worship po tayo at ito na rin po ang ating Christmas kantata na pangunahan ng ating choir. At sa linggo rin natin gaganapin ang reception ng professing members, yung mga nag-confirmation at nag-membership class. Tatanggapin natin bilang professing members ng ating simbahan. Yung mga in-approach po nila na ninong at ninang sa kanilang reception bilang professing members, alam nyo na bilang mga ninong-ninang, lalo't Pasko, sabi ng mga nagba-birthday sa Christmas o sa December, lugi sila. Kasi isa lang yung regalo ng birthday at Christmas.
So, again, joint worship po tayo next Sunday. Pagkatapos po na ating pagsamba sa next Sunday, ito po yung Christmas party ng buong simbahan. Church-wide Christmas cheers. May fellowship po tayo pagkatapos ng pagsamba dito po sa quadrangle natin. Is at December 25, ito po yung Christmas Day worship. Alas 9 din po ng umaga ang pagsamba natin sa 25. December 26 to 30 ang ating UMYF Annual Conference-wide Christmas Institute. Gagawin po ito sa Philippine Christian University, Dasmariñas Campus sa Cavite. At December 31, New Year's Eve Covenant Service, alas 3 po ng hapon. Minabuti kong gawin ito ng alas 3 sa halip na alas 6 para pagkatapos ng service natin, mga 4:30, aga tayong makauwi. Ayokong abutan tayo ng dilim sa kalsada, baka may mga paputok na. At syempre, para may sapat na oras pa kayo para maghanda ng medianoche. Sige po, yun po yung mga paalala sa atin at mga gawain natin sa buong buwan ng Disyembre. Muli, welcome to Nax United Methodist Church Ilocano Worship. Atin ngayong tinatawagan ang mga magsisindi sa ating Advent Candle. Ang pamilya ni na kapatid na Albert at Tin. Today, the lighting of the third candle of the Advent. Rejoice in the Lord always. And again, I will say, rejoice. Let your gentleness be known to everyone. The Lord is near. Do not worry about anything, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God will surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Philippians chapter 4, verses 4 to 7. Jesus is near, despite the busyness, the pressures, and the assault on our senses that so often passes for Christmas. We have the promise of scriptures that Jesus is near. When the shopping drains us physically and the spending drains us financially, when we forget which party we're supposed to attend on which day, when we think we can stand to hear rocking around the Christmas tree one more time, then we will remember to rejoice and again rejoice. And we will light a candle to help us remember that Jesus is near. The peace of God will keep us in Christ Jesus. Pink.
the world the Lord is come. Let earth receive our King. Every heart prepare Him room. And heaven and nature And sing. heaven nature Nature sing. sing. And heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let all their songs employ, while fields and floods, struck hills and plains, Repeat the sounding repeat the joy. sounding Repeat the sounding joy. joy. Repeat the sounding joy. Palakpakan natin ang Panginoon, mga kapatid, at ang Vasquez family. Thank you so much. Panawen dagiti ubing. Sige po, dalhin natin lahat ng mga bata dito sa harap. Kids, sali na kayo mga anak at nang may panalangin namin kayo. Yung mga iba, tumayo na lang. Dalhin niyo siya dito, Nay. Yan. Can we just extend our hands toward them now and let us pray for them? Yung mga bata na nasa tabi po ninyo, i-lay hands nyo na lang sila. Let us pray. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ang mga batang ito, mga bata na regalo nyo sa amin at sa kanilang mga pamilya. Sila na nagiging inspirasyon upang sa ganon ay lalo kaming magsikap na maging mabuting halimbawa sa kanila. Salamat po sa pagdala nyo sa kanila dito sa simbahan at salamat po sa responsibilidad na pinagkaloob mo sa amin upang sa ganon ay mamold namin, maturuan namin ang mga batang ito sa iyong salita at sa iyong mga pangako. Dalangin namin ngayon bilang sangsimbahan, tulungan kami upang sa ganon ay maalagaan namin ang mga batang ito. Ganon din tulungan mo kanilang mga magulang at lahat ng mga nagmamahal at nag-aalaga sa kanila upang sa ganon ay mapalaki ang mga batang ito na may takot sa iyo, may galang sa kanilang mga magulang at sa mga nakatatanda at marunong magbigay papuri sa iyo. Ilayo sila sa makapamahan, sa anumang sakit. Tulungan din sa kanilang pag-aaral at paglaki. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. God bless niyo mga anak. Special offering para iti rebuilding ti temple project.
Tayo manalangin. Narito po, Panginoon, ang aming mga alay sa inyo. Mga alay na sinadya para sa Rebuilding the Temple Project. Basbasan mo mga to at basbasan mo mga anak mo na nagkalob sa mga ito. Pinapanalangin namin, Panginoon, ang proyektong ito. Isang malaking proyekto. Ang pagtatayo ng mas malaki, mas matibay, mas modernong struktura ng simbahan para sa iyong kalwaltian. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Ay nakabasa atin na santuan na surat. Ti muna leksyon kat manipod iti barotulag, Filipos Kapitulo 4, 4 gingga iti 7. At babasahin ko ito mula sa ang Bible Pinoy Version. Lagi kayong maging masaya kasama ang Panginoon. Inuulit ko, magsaya kayo. Maging mabait kayo sa lahat. Malapit nang dumating ang Panginoon. Huwag kayong mag-alala tungkol sa kahit ano. Instead, ipag-pray nyo ang lahat ng kailangan nyo at magpasalamat kayo every time na humihingi kayo sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maabot ng isip ng tao, yan ang mag-iingat sa mga iniisip at nararamdaman nyo. Kasi nakipag-isa kayo kay Christ Jesus. Mga kapatid, ang salta ng Panginoon. At ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Pumunta kay John ang maraming tao para magpabaptize sa kanya. Sinabi niya sa kanila, "Mga ahas kayo, akala niyo ba matatakasan niyo ang padating na parusa ng Diyos? Patunayan niyo muna na nagsisisi talaga kayo. Huwag niyong sabihing, ancestor namin si Abraham. Sinasabi ko sa inyo, kayang gumawa ng Diyos ng mga anak ni Abraham mula sa mga batong ito. Ngayon pa lang nakaredy na ang palakol para putulin ang ugat ng mga puno. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy." Tinanong siya ng mga tao, "So, anong dapat namin gawin?" Sumagot si John, "Kung may 2 kang damit, ibigay mo ang isa dun sa wala. Kung may pagkain ka, i-share mo." May mga tax collectors na lumapit din para magpabaptize. "Teacher, ano pong dapat namin gawin?" Tanong nila. Sumagot si John, "Huwag kayong maniningil ng higit sa dapat bayaran." May mga sundalo din na nagtanong, "Kami po, anong dapat namin gawin?" Sabi niya sa kanila, "Huwag niyong kunin ng sapiltan ang pera ng iba. Huwag niyong akusahan ng di totoo ang kapwa niyo. Makontento kayo sa sweldo niyo." Nabuhayan ng loob ang mga taong sabik sa pagdating ng Christ at inakala nilang si John ang inihintay nila. Sinabi ni John sa kanilang lahat, "Binabaptize ko kayo sa tubig pero may padating na mas makapangyarihan kaysa sa akin. Ni hindi nga ako deserving magtanggal ng sandals niya. Babaptize niya kayo sa Holy Spirit at apoy. May hawak siyang kalaykay para ihiwalay ang ipa sa mga butil. Tapos igagather niya sa bodega ang wheat o trigo.
Pero susunugin niya ang mga ipa nito sa apoy na hindi namamatay. Pinreach ni John ang magandang balita sa mga tao sa iba't ibang paraan. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon.
Thank you, choir. Patikim pa lang po yan sa Christmas cantata next Sunday. Marami pa pong wala dyan. Di pa po kumpleto yung choir natin. Parang mausok. May nagsusunog sa kabila. Kabilang bakod. Di bale, safe tayo sa lamok. Tingnan natin yung magandang epekto nito. Mangangamoy tinapangalan tayo mamaya. Tayo din naman magkakasama hanggang mamaya eh. Once again, good morning! Today is Gaudete Sunday or the Sunday of Joy. Pwede po bang lahat ng mga ang pangalan ay Joy? Pwede po ba kayong tumayo? Lahat ng mga ang pangalan ay Joy. Tayo. Wala? O sige nga, dito sa harap. Lahat ng may Joy ang pangalan. Hello. Lahat ng Joy. Nako, tinakbuhan ka, Joy. Sino pa? Halika na, anak. At dahil sa... Dito. Halika dito sa harap. Ayan, dalawa dito ngayon ang kapangalan ko. Yung Joey na J-O-I-E, French word yun na ang ibig sabihin ay joy. Iba yung J-O-E-Y. Yung J-O-E-Y, ang ibig sabihin nun, baby kangaroo. Hindi ako yun. J-O-I-E ako. Nagbibigay galak. Ate Marlene, bigyan natin ng special edition ng Nax ballpen mga to. Ayan. Dahil ito yung mga linggo natin. Ito yung linggo natin. Linggo ng kagalakan. Sunday of Joy. Utang mo sa akin ng isa, Ate Marlene, ha? Palakpakan naman natin sila. Sige, balik na po kayo sa inyong mga upuan. Gaudete Sunday, the Sunday of Joy. Linggo ng kagalakan. Kung kaya't dapat lahat tayo ngayon ay nakangiti. Dapat nakikita sa ating mga mukha ang galak. Galak na dala ng presensya ni Kristo sa ating buhay. Galak na
nagmumula sa pusong nabago. Pusong walang ibang laman kundi ang Panginoon. Mga kapatid, ito yung sinasabi ng ating unang pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Paano natin makakamtan ang lubusang kagalakan sa pamamagitan ng pagsisisi sa mga kasalanan, sa pamamagitan ng pamumuhay ng matiwasay, pamumuhay ng buhay na kaaya-aya sa harapan ng Diyos. Kasano tayo ang magunod iti nan anay aragsak rago. Ni San Pablo kinunana babaen iti panag biyag tayo. Iti biyag ang makayayot isang wanan ti Dios. Panagbabawi kay iti basol. Kitkas nagbabawi ka tayo kay iti basol tayo. Ket na balbaliwan ti puso ken biyag tayo. Rugyan tayo ti makarik na iti naydumduma arago ragsak. Habang ang ating buhay ay nabago, magsisimula nating maramdaman ang buhay na may galak. Ito rin ang mensahe ni Juan Bautista sa ating ebanghelyo sa umagang ito. Pansinin po natin yung ating gospel reading. Our gospel reading today, friends, is structurally divided into 4. Nahahati po ang ating ebanghelyo ngayon sa 4 na bahagi. Una, verses 7 to 9, ang matapang na pagtuturo ni Juan Bautista. Verses 10 to 14, ang dialogue ni na Juan Bautista at ng mga tao. Pangatlo, yung prophetic declaration ni John the Baptist patungkol sa Mesiyas. Verses 15 to 17. At yung panghuli, yung sinamarize ni Lucas, yung buong gawain ni John the Baptist sa verse 18. Pansinin po natin yung unang bahagi ng ating gospel reading. Verses 7 to 9 ng chapter 3. Yung pagtuturo ni Juan Bautista. Nakita natin, napansin natin sa verse 7 mga kapatid na ang daming mga tao ang nagsisitipon upang pakinggan si John the Baptist. Bakit? Kasi pagkatapos ng mahigit 400 taon, for more than 400 years, after the prophet Malakay, pagkatapos ni Propeta Malakias, wala nang lumitaw na matapang na nagsalita patungkol sa Diyos. No one has emerged like those of the prophets to speak of the word of God. Kung kaya't nung marinig nila si John the Baptist na magsalta, magturo, para bagang nanabik sila sa katuruan. Para bagang nasabik sila na makinig muli sa salita ng Diyos. Para bang nasabik silang makinig sa matapang na pagtuturo sa salita ng Diyos. Kung kaya't ang daming tao ang nagsisitipon upang pakinggan siya. Imagine mo, nasurok upat agasot atawon. Sakbay nga adamanen may sa alalaki, anatured, anagisuro, iti may papan kanapo Diyos. Naidumduma ti panagsermon na. Kakaiba yung kanyang pagtuturo, yung kanyang pagsasermon. Sabi niya sa mga tao, mga ulupong, mga ahas, you brood of vipers,
verse sa Ingles. Grabe, no? Ano kayang mararamdaman nyo kapag ang unang-unang salita ng pastor na kapag magsesermon sa inyo ay lalapitan pa kayo, ituturo, mga ahas kayo. Ulag kayo. Ano kayang mararamdaman nyo pag ganon? Ganito katapang si John the Baptist. Diretsahan. And then, he started to narrate every scene of the people gathered around him. Sinimulan na niyang ilitan niya ang kasalanan ng mga tao na nandun sa kanyang paligid. Mga kapatid, our gospel reading today tells us that first, we should be brave enough in preaching and in telling the gospel message. Dapat maging matapang tayo sa pagtuturo at pagbabahagi ng salita ng Diyos, sa pagtuturo, pagbabahagi ng Ebanghelyo. Huwag tayong matakot. Gaya nung sinabi ko nung mga nakaraan, mga kapatid, kung kailangan ko kayong i-rebuke, kung kailangan ko kayong i-correct, kung kailangan ko kayong kastiguhin dahil sa maling ginagawa, maling sinasabi ninyo, gagawin ko. Di bale nang magalit kayo sa akin, kaysa sa ang Panginoon ang magagalit sa akin dahil hindi ko kayo kinorek sa maling ginagawa. Baka kung di ko kayo kinorek at nagpatuloy kayo sa mali niyong gawain tapos pagdating ng paghukom nawala kayo dahil di kayo nakorek, ayon sa panulat ni Propeta Ezekiel, hahanapin kayo sa akin ng Panginoon. Ayoko pong mangyari yon. Kung si John the Baptist ay naging matapang sa pagbabahagi ng salita ng Diyos, ganon din ang ine-expect ng Panginoon sa amin. Gaya ng sinabi ko sa Tagalog English service nung mga nakaraan, sabi ko, nandun ang mga leaders natin sabi ko, di po ako natatakot na malipat ng destino. Kung ang dahilan ay dahil sa napagsabihan ko kayo or kinorek ko kayo, nirebuke ko kayo. Mas natatakot po ako na ako'y singilin ng Diyos sapagkat di ko kayo nirebuke sa maling ginagawa. Kaya't mga kapatid, karanasan nyo to sa akin, na kapag may mali ako nakikita sa inyo o nakita sa inyo, na pagsasabihan ko kayo. Yun nga lang, hindi kasi direct yung pagre-review ko sa inyo kagaya ni John the Baptist. Alam nyo yan. Kapag nagre-review ako sa inyo, dinadaan ko sa tawa o di kaya dinadaan ko sa ngiti. Pero kapag papakinggan nyo yung aking mga sinasabi sa inyo, parang di nyo namamalayan na susugatan pala kayo. This is our task. Itong aming obligasyon mula sa Panginoon.
Itong dahilan kung bakit kami narito. Ang ibahagi sa inyong mabuting balita. Ang ibahagi sa inyo ang ebanghelyo, ang salita ng Diyos. Upang sa ganun ay mabago tayo. Naniniwala si Juan Bautista noon na ang mga tao noon sa panahon niya ay parang mga ulupong, parang mga ahas. Bakit? Maraming mga mapagkunwari. Kunwari mabait pero hindi. Sa harapan ng maraming tao, napakabanal, napakabait. Pero pagkukunti na lang, o di kaya kapag halos wala ng ibang nakakakita, naku, doon nagsimulang lumalabas ang kanyang sungay, ang kanyang buntot. O di kaya doon nagsimulang lumalabas ang kanyang mga pangil na mayroong venom, kagaya ng sa ahas. Pangalawa, inihalin tulad ni Juan Bautista ang mga tao noon na parang mga ahas. Sabi nga, mas maganda nga sa Ingles vipers. Sa panahon yun, vipers, ang paniniwala ng mga tao noon sa panahon ni Juan Bautista, ang mga vipers o mga ulupong ay hindi po ipinapanak di dumadami sa pamagitan ng itlog. Hindi. Ang paniniwala ng mga tao noon, vipers would eat out the stomach of their mothers. Upang sila'y ipanganak, kakainin nila yung tiyan ng kanilang nanay hanggang sa sila'y makalabas. Ininot kanenda jay tiyan ni nanang da, agingga makarwarda, ket nukas jay, matay jay ina. Mamamatay yung nanay. Ganun po yung ang paniniwala nila patungkol sa mga ulupong noon. So when John the Baptist, nung sinabihan sila ni Juan Bautista na mga ulupong, ibig sabihin, sobra ang kalang kasamaan. Hindi nila alintana kung sino ka lang masaktan kahit kanilang magulang o mga kapamilya, sasaktan nila. Mga kapatid, tanong ko lang, ganun po ba tayo? Sana nga hindi. Sana nga hindi natin masaktan ang ating mga minamahal sa buhay, ang ating mga miyembro ng pamilya para lang sa ating pansariling kagustuhan o kapakanan. What is expected of us is that we should sacrifice for others. Pansinin natin. Lumapit sa Kanya ang mga maraming tao. Tanong nila, ano ngayon ang dapat naming gawin? Sabi ni John the Baptist, sa mga walang awa, sa mga hindi marunong magpakita ng awa, maging maawain kayo. Sa mga manhid, sa mga walang pakialam sa kanilang kapwa, magkaroon naman kayo ng paki. Matanong ko nga kayo mga kapatid, alin bang mas maganda? Alin bang mas maigi? Yung bigyan mo ng pagkain yung kapitbahay mo na nagugutom dahil walang makain, o yung sasabihin mo sa kanya, sige kapatid, ipapanalangin kita. Alin doon ang mas maigi? Para sa akin,
Mas okay pa na magbigay ka ng pagkain kaysa yung sinasabi mo lang na ipapanalangin mo siya. Ano kung sinabi mo siya, ipapanalangin mo siya, kung wala ka namang binigay ni isang kusing para may pambili siya ng pagkain. Acting out on our faith is better than just telling him about our faith. Pero mas maigi kung sasabihan mo siya na ipapanalangin mo siya, tapos bibigyan mo pa siya ng pambili niya ng kanyang pagkain. That is faith in action. Yun ang pagpapakita ng awa. Alin ang mas maigi? Yung sasabihan mo yung isang may sakit na kapitbahay na papanalangin kita, ang Diyos ang siyang magpapagaling sa iyo. O yung bibigyan mo siya ng pambili ng kahit 2 pirasong paracetamol. Para sa akin, mas maigi na yung bigyan mo siya ng pambili ng gamot, kahit ilang piraso lang, kaysa sasabihin mo lang, ang Diyos ang siyang magpapagaling sa iyo. However, the better way is, you pray for him, you pray for her, and also give him or her something to buy for his or her medicine. Yun ang sinabi ni Juan Bautista na sa mga walang awa, matuto naman kayong maawa. To those who have no mercy, learn to be merciful. Sa mga manhid, sa mga pangangailangan ng kanyang kapwa, magkaroon naman kayo ng pake. Lumapit sa kanya yung mga tax collectors. Nagtanong sila, kami po, anong dapat namin gawin? Sumagot si John the Baptist, kayong mga tax collectors, huwag naman kayong maningil ng sobra. Kung ano lang yung tamang buwis, yun ang singilin nyo. Ang mga tax collectors noon ay mga Hudyo rin. Pero, pinagsasamantalahan nila mga tao sa pamamagitan ng paniningil ng sobra kaysa dapat na bayaran lamang ng mga tao. Kapag ang tax ng isang produkto ay 5 piso lang, ang sinisingil ng mga tax collectors na to ay 8 piso. Yung 3 piso sa kanila na yun, kupit na nila yun. Sobra-sobra. Nahihirapan ng mga tao kapag hindi naman nila mabayaran yung tax, hindi sila makapagbenta or kukumpiskahin pa yung kanilang produkto. Pahirap ang ginagawa nila. Kaya sabi ni John the Baptist, kayo mga tax collectors, magsisi kayo. Maningil lang kayo ng tama. Lumapit sa kanya mga sundalo, kami po, anong dapat namin gawin? Ang mga sundalo noon, gaya ngayon, may mga mangilan-ngilan pa rin. Hindi ko nila lahat, mga kapatid na, may mga mangilan-ngilan pa rin. Buti nga't nabawasan na May mga mangilan-ngilan pa rin na ginagamit nila ang kanilang authority bilang mga sundalo, mga alagad ng batas, upang abusuhin ang mga tao. Ganon din ang ginagawa ng mga sundalo noon. Kaya sabi ni John the Baptist, magsisi kayo, maging matuwid kayo, huwag kayong mangikil. Mga kapatid, in one way or another, kagaya tayo ng mga tax collectors. In one way or another, kagaya tayo ng mga sundalo dito sa panahon ni John the Baptist. In one way or another, inaabuso natin ang ating kapangyarihan, inaabuso natin ang ating mga kapwa. In one way or another, ginugulangan natin ang ating mga kapwa. Sabi ng Panginoon ni John the Baptist, magsisi na kayo. Mamuhay kayo ng matuwid.
Kayong mga magugulang, magsisi na. Kayong mga abusado, magsisi na. Kayong mga walang pake, magsisi na. Malapit na ang pagdating ng Panginoon. Repent, for the kingdom is at hand. Repent, for the Lord's coming is near. Mamuhay na matuwid. Mamuhay na matuwid. At sa paggawa natin sa mga ito, sa pagdating ng Mesiyas, tayo'y may halintulad sa palay. Sabi ni John the Baptist, pag dumating ang Mesiyas, para mayroon siyang parang kalaykay, ihihiwalay yung mga ipa mula sa palay. Yung mga ipa, itatabi at susunugin. Yung mga palay, itatabi upang sa ganun ay gagamitin. Kapag tayo'y nagbago, nagsisi, tayo'y magiging katulad ng mga palay at hindi ipa. Sige nga, pakitanong nga po yung inyong mga katabi, ano ka, ipa o palay? Ano pong sagot sa inyo? Ipa? Palay. Praise God. Praise God. Mga kapatid, kapag tayo'y mga palay na siksik sa laman, tayo'y nagiging source ng kagalakan sa iba. We become source of joy to others. We give joy to others. And as we become the source of joy to others, our hearts will also be filled with joy. And this Gaudete Sunday, this Sunday of joy, be reminded always of the words of John the Baptist. Repent. Repent. Be concerned with other people. Be like a full grain of wheat. Huwag maging ipa, maging trigo, maging palay, na punong-puno, siksik na siksik, at nagiging dahilan ng kagalakan ng iba at nagpunong-puno ka rin ng kagalakan. Magandang umaga sa ating lahat. God bless us all. Itati panawen ti pangipaay kadagiti sagsagot. Yung red lang. Yung dalawa dito.
Apo, ited mi ti datun mi. Ited mi ken ka, O Diyos, datun na panagdayaw. When di pa'y mi ken ka, datun na napuan panagyaman. When di pa'y mi ken ka, datun na napuan ragsak. Magkararag tayo. At tuyo apo, dagito'y asagot, ingkam ipo ahaydakan ka. May ayo ka kadi apo, kadagito'y asagot mi. May ayo ka kadi o Diyos, kadagito'y adaton mi. May ayo ka kadi kada kami. Pwede siya nam dagito'y asagot, kasamat kadagito'y anak mo, nang ipaay kadagito'y. Agtuloy kadi, ng awatan dataglalapusanan na parabor mo. Magalak ka nawa, Panginoon, sa mga alay namin sa iyo ngayon. Basbasan mo mga to. Basbasan mo rin mga anak mo nagsihandog sa mga ito. Gamitin mo mga to sa kalalago ng iyong karian at pagpapalaganap na iyong ebanghelyo dito sa lupa. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Pinanawang tronom ken ti koronam, di may kagapukanyak. Ngemawan lugar mo ijay Bethlehem, uray pa'y nakayanakam. Umay kauapo, Jesus, adapagyanam to'y pusok. Inkan kanta dagiti ang angheles, tana Diyos ang ngayaay mo. Nem na lumumuman panakay anak mo, napakumbabakapu. Umay kauapo, Jesus, adapagyanam to'y puso. Adarugim ti pusa nga doon, dagiti tumay tayap. Ngemawan idamu anak ti Diyos, unay sa dagam na kuma. Umay kauapo, Jesus, adapagyanam to'y pusok. Inegmudag di si bibiyag asao, amang waya-waya kuma. Ngam di nais na kasitan kurunan, di pandakat kalbaryo. Umay kauapo, Jesus, agapagyanam to'y puso. Kararag tayo. Umay ka kada kami, O Jesus, kapumi. Duktan mi dagiti puspuso mi kan ka. Adda lugar mo dito'y puso mi. Adda lugar mo dito'y biyag mi.
gamay ka kada kami. Halika, Panginoong Jesus. Pumasok po kayo sa aming puso. Pumasok po kayo sa aming buhay. Mayroon po kayong lugar sa aming puso ngayon. Binubuksan po namin ang aming buhay para sa iyo. Hali po kayo, manahan kayo sa amin. Hali po kayo, Panginoon. Maghari po kayo sa aming buhay. Ipasdag mo ti tronom, O Diyos, ito nagtipuso mi. Agturay ka iti biyag mi. Amin na pong tinatalikuran ng anumang kasalanan. Pinagsisihan na po namin ang mga ito bilang paghahanda sa iyong muling pagbabalik, sa iyong muling pagdating, Jesus. Sa iyong pagbabalik, masumpungan mo nawa kaming malinis. Masumpungan mo nawa kaming karapat-dapat na tumanggap ng gantimpala na buhay na walang hanggan. Masumpungan mo nawa kaming karapat-dapat na manahan kasama mo sa kalangitan. Masangputan na kam kadiwapo may kaparbeng nagtawid iti biyagang nanayon. May kari ang makipagtagkan ka iti kalangitan. O Diyos, patuloy mo kaming baguhin. Patuloy mo kaming baguhin. Salamat po sa mga pagpapala. Salamat po sa biyaya. Salamat po sa pagtugon sa aming mga panalangin. Salamat po sa aming buhay. Salamat po, Panginoon. At ngayon, O Diyos, bilang inyong lingkod, ako'y lumalapit para sa mga kapatid na ito na narito sa inyong mga harapan, nakaluhod, nakatayo. Ganon din sa mga nasa kanilang mga upuan at nasa kanilang mga tahanan na nakasubaybay sa pananambahang ito. Kung ano man ang kanilang mga kahilingan sa inyong Panginoon, ipagkaloob mo nawa. Kung ano man mga problema ang pinagdadaanan, tulong, Panginoon, ang iyong ipagkaloob sa kanila. Sa mga dumadaan sa mga suliraning pinansya, kaunawang siyang maging kaagapay nila. Sa mga may sakit, pagalingin sila. 10 ka lang mga mahal sa buhay. Sa mga namumroblema sa kanilang pag-aaral, karunungan ang iyong pagkaloob sa kanila. Tulungan sa mga exams. Tulungan sa kanilang mga requirements sa paaralan. Sa mga may pinagdadaanan, problema sa relasyon, sa pamilya, at sa mga kaibigan, maghari nawang kapayapaan, pagmamahal at pagkakaintindihan. Bumalik ang magandang samahan. Jesus, aming Panginoon, pakinggan kami. Ganon din ang gawin mo, O Diyos, sa mga kapatid na sa kanilang mga tahanan. Nanggam mo apo dagiti karkararag mi. Nanggam mo apo dagiti unoy mi. Nanggam mo Dios dagiti araraw mi. Itinagan mo Kristo dayto iti pakikaasi mi. Amen.
Mga kapatid, ang Diyos ang siyang patuloy na tumatawag sa atin. Magalak kayo. Magalak kayo. Sapagkat kayo'y karapat-dapat na tumanggap ng biyaya. Magalak kayo sapagkat kayo'y pinatawad na. Magalak kayo sapagkat kayo'y pinagpapala. At bilang mga pinatawad at pinagpalang mga anak ng Diyos, humayo tayo. At sa ating paghayo, ipagkaloob nawa ng Diyos ang kanyang bendisyon, kagalingan, kapayapaan, pag-ibig. Ipagkaloob ang kanyang biyaya. Ang Diyos na siya nating Ama, ang Diyos na Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.